for today's vlog, meron akong isasuggest sa inyo na makakatulong para kahit papaano, kahit nasa quarantine tayo, meron kayong pagkakakitaan. Kaya make sure na panoorin nyo ito hanggang sa dulo. So, yung loading business na yon, pagmamayari yun ng TPC or Telepreneur Corporation. Meron ding loading business kasi kahit natutulog ka, kahit nandun ka lang sa bahay, nanonood. Pwede mo siyang pagkakitaan. So, napakaganda ng loading business, guys. Promise, I swear talaga sa inyo na napakaganda ng business na yon. Meron kasi akong nakita sa FB ng TPC or Telepreneur Corporation. So, parang naengganyo ako. So, meron agad akong minessage na dealer nun. And, yun, pina-activate niya ako ng SIM ko. Actually, dapat gamitin nating SIM kapag nag-loading business tayo is yung malakas yung signal. Like me, ang ginagamit kong SIM card is Smart. Kasi kahit nasa labo ka ng bahay, malakas pa rin yung signal. And dito kasi sa amin, dito sa province, mahina talaga yung signal. So, kailangan natin yung SIM card na malakas yung signal. So, ayun. Nag-start ako nung April 4 ata. Basta mga first week of April. So, ayun guys. Yung TPC loading business, pwede na kayong mag-load kahit anong loadan nyo. Pwede kayong mag-load ng phones, ng mga cables, ng mga kahit na anong gadgets or mga bagay na niloloadan dyan. Pwede na kayong all network yun guys. Pwede na kayong mag-load ng all network. So, ano pang hinihintay nyo? Mag-join na kayo, magpa-member or magpa-activate na kayo ng SIM card nyo. Ayan, katulad nga ng sinabi ko kanina, first week pa lang ng April, nag-start na ako na mag-business ng gano'n. And yun, nakuha ko kaagad yung activation fee na binayad ko. Grabe guys, napakabilis na nakuha yun. At sa loob lang ng actually 2 weeks na nag-business ako, na nag-load ako. Alam niyo yun, yung masasabi ko talaga na napakaswerte ko na nakita ko yun. Kasi talagang kumikita ako eh. Dun pa lang sa activation fee niya, talagang nakuha ko na kagad. Biruin nyo 6 kami sa bahay na may phones. So, dun pa lang sa bahay, talagang kapag mag-load sila ng 50, na 5 sila, 6 ako. So, meron na ako kaagad ng 5, 10, 15, 20, 25, 30, 300 pesos na yung nakuha kong bayad nila or bayad namin. Iba pa rin yun dun sa patong So, tas sila pa, yung mga kapatid ko pang nag-load sa akin. Actually, every week silang nag 2 times a week silang nag-load sa akin. So, kuhang-kuha ko talaga. So, kung ako sa inyo, guys, mag-loading business na rin kayo. Tsaka, hindi in hassle, promise. Tsaka, napaka-sulit, worth it. Paano pa kaya, diba, kapag sa labas ng bahay nyo, marami pang mag-load. So, talagang makukuha mo talaga kaagad yung binayad mong activation fee na worth
300 pesos lang. Guys, sana meron kayong natutunan sa akin dun sa mga sinabi ko kahit magulo ata. So, try nyo mag-business ng loading. Grabe. Yung loading business yung napaka swak na naging decision ko. Wow! Yung decision. Hindi, yun yung talagang nagbigay sa akin ng ng pagkakakitaan lalo na ngayon. Hindi ko siya um, i-stop. Pagpapatuloy ko yun kasi ang ganda niya. Guys, kung gusto nyong maging retailer or maging member ng TPC, just comment down below at i-message nyo ako sa Facebook na Rika ang Antonio. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you!